So hello, nandito po tayo ngayon sa channel for my unboxing ng bag na binili ko from Lazada. So kanina, yun, kita natin na dumating yung package. Tapos nag-quick unboxing tayo sa sakyan. So hindi na lang makapag-intay. Tapos nakita ko siya sa Lazada. Lalagay ko yung link kung saan ko siya nabili na bag for my Smooth 4 Gimbal by Zion. Unboxing, tapos ngayon naman check naman natin thoroughly yung bag. So ito na ulit siya. So maganda naman yung tela, makapal, zipper. Yan, inverted yung pagkakatahi ng zipper kaya tago. May mahabang strap. Okay. So, tapos may strap pa ulit dito. Dito yung extra long strap para pwede maging body bag. Okay naman. Stretchable garter. So fabric is polyester, made in Kunshan, China. So yun, nakalagay dito yung mga compatible models: DJI Osmo, DJI Osmo Plus, Osmo Mobile, Osmo Mobile 2, Zion Smooth CQ, Evo 2. So yun, Smooth 4. Okay, dito yung layout nya. Sige, and open na natin. Wow, nilagyanan siya. So may mga pockets. May mga slot. Silica gels. And extra pocket for the cell phone.
try na natin ilagay kung so yun, ito na siya, nandito na yung smooth core sa loob. So sakto naman, kasya naman siya. Yun, maganda nga yung ano, medyo pinigure out ko pa kung paano ilagay yung gimbal. So baliktad siya, tapos may sarili siyang separator for the tripod. So maganda yung pagkaka-layout, pinag-isipan. Medyo masikip lang ng konti para sa Xeon dahil dun sa knob nya, pero for other brand ng gimbal, tingin ko okay to, mas maluwag siguro sa kanila. So yun, sakto para sa mga cables, memory cards, siguro kasya pa lens dito, and ano pa ba. So yun lang, thank you. So like us and subscribe, leave a comment. Ilagay ko yung ano, yung link kung saan ko nabili tong ano, kung saan nabili yung bag, PGYtech bag, gimbal bag. Bye bye.